panibagong araw, panibagong adventure. Ayan, pailahila tayo. O, dinawayan na tayo ng ano, yasan. Ayan. Hindi ako magsasawang magpapasalamat sa ating mga sulit na viewers dyan, ating mga subscriber. Ayan, maraming thank you. Mag-enjoy kayo, sana'y magalibang kayo. Yun, ayun naman, boy. Yan, stay tuned. Tamay lagi, sana'y samahan niyo ako dito matapos ang video na to. Thank you. Ayan, pinawihan din yung hanggang ano, isang buya yung nakalagay dito sa may nakatalikod lang tayo mga kabisay at dito tayo nagbatak sa kabila. Okay lang, kahit nakatalikod, ang importante, mahalaga. Ano, yun talaga ang pinaka-importante, yung mahalaga, no? Diba? Oy, diba? Oo. Sana okay lang sa inyo mga